Sa halos isang taon na mahigpit na quarantine restriction sa bansa dahil sa pandemya, gaya ng hirap ng mga nakatatanda na lumabas at maging normal ang buhay, nalilimitahan din ang galaw ng mga batang edad 5 taong gulang pataas. Ngayong July 9, 2021, ayon kay Presidential Secretary Harry Roque, inaprubahan na ng IATF ang pagpapahintulot na lumabas ang 5 taong gulang pataas na mga kabataan sa selected GCQ o General Community Quarantine at MGCQ o Modified General Community Quarantine Area sa bansa. Ngunit limitado ito sa mga may heightened restrictions. Sa abiso ng IATF, outdoors lamang ang maaaring maging aktibidad sa paglabas ng mga kabataang 5 years old and above. Kabilang na dito ang mga sumusunod: playgrounds, beaches, biking and hiking trails, outdoor tourist sites and attraction, outdoors, and non-contact sports courts and venues, at ang alfresco dining establishment. Paglilinaw ng IATF, hindi pa rin pinahihintulutan ng mga kabataan sa mixed-use indoor gaya ng mall at ilang business establishment na indoor. Sa abisong ito, ayon kay DTI Region 3 spokesperson Warren Serrano, malaki ang oportunidad na may mga business establishment na for kids ang maaaring mag-operate na. Ngunit gaya ng naunang abiso ng IATF, mga business establishment lamang na pang-outdoor gaya ng theme park ang pwedeng pasyalan. Ang mga fast food chain na may playground ay maikukonsidera pa rin umanong indoor, kaya for verification pa rin ang status ng mga ito kung maaari nang mag-dine-in ang mga bata. Ang mga kids amusement center, ano pa yan, and playgrounds, indoor playgrounds, negative list pa po yan sa mga establishment. Pero with this pronouncement, baka sakali i-review ninyo yan. That is of course, yung mga operational establishment, operational capacity ng establishments are always reviewed based on policy. Nakadepende pa rin umano ito sa mga LGUs kahit na ang rekomendasyon ay pasok sa mayorya ng 7 probinsya ng Central Luzon, kabilang na ang Bulacan. Siguro, some establishments, yung tinatawag na safe spaces, but that is still subject for study, no? Kasi health of the kids come first. Abiso ng DTI, kahit na may anunsyo ang IATF, maiging makipag-ugnayan muna ang mga negosyong para sa kabataan sa lokal na pamahalaan na higit na may kontrol sa pagbubukas ng mga negosyo sa ilang bayan sa Central Luzon. Samantala, sa ilang komunidad na binisita ng CLTV News sa Pampanga, kahit na hindi pa inaanunsyo ng IATF na maaari nang lumabas ang mga batang edad 5 pataas, ilan sa kanila nakakapaglaro na sa kalsada. Kaya ang reaksyon ng ilang kabalen, hindi na raw ito bago. May matitigas karamihan din talaga, sir. Matitigas ang ulo ng mga kabataan. Bawalan mo ngayon, mamaya nandyan na naman. Mayroon pa rin po. Hindi mo na maalis dito. Kasi matigas ang mga ulo din ng bata rito. Paulo G. Santos, CLTV News.